Ay, hindi yan. Hindi nyo kilalang mga tao. Hindi nyo alam ang mga nasa laman ng utak ng tao. Hindi yan. Dapat palitan nyo pa yan. Sukatan nyo lang yan. Si Martin. Ha? My God, nakakatakot magpa-upa dyan sa Amerika. Ayoko kung ako. Kasi kung aalis anong malay nyo kung anong nasa loobin ng mga yan? Sabi nyo, galit na galit pa naman kay Lumi. Uy, ingat kayo ha. Sige, sige. Uy, ingat kayo ha. Sige, sige.
siya. Transfer sa malaki. Letras po. Yan na ilagay mo. Ilagay sa kaldero. Iwain natin ito. Kasi yung mga iniwan dito namin. Kahapon nga, ayan ko nag-video. Dapat ikaw eh. So, tara.
champion sa sarap.